Hello po ulit at good morning. At maraming salamat po muli sa pagsama ninyo ngayong umaga sa ating morning devotion. And I pray na patuloy kayong pagpalain ng Panginoon at patuloy kayong i-bless at ma-encourage sana tayo ngayong umaga. So, kahapon nga na pag-usapan natin na sa Sunday, isa-celebrate na natin ang 17th anniversary ng CHCC. So, binigyan ko lang kayo ng konting history sa kung paano po nag-umpisa ang CHCC. And today din po, in line pa rin po sa ating anniversary yung aking pag-uusapan. Ating pag-uusapan, I mean. And ito po ay tungkol sa ating theme on Sunday, which is each one win one. So ito po yung naging agreement ng mga church leaders natin na sana nga ay ma-encourage tayo na magsama ng isa. So bawat isa sa atin, each one ay magsama ng isa para sa Panginoon, na sana ma-win natin sa Panginoon. At ang maisasama natin ay mabibigyan ng special gift from the church. Okay, so bakit nga ba natin kailangan na mag-win one, no? Basahin po natin ang sinasabi ng Hebrews 13:1-2. Ang sabi niya, keep on loving one another as brothers and sisters. This is from the NIV version. And it says, on verse 2, do not forget to show hospitality to strangers, for by so doing, some people have shown hospitality to angels without knowing it. Although, sabi ko nga, itong verse kasi na to, sinasabi sa atin na huwag tayong tumigil or continue to love our brethren, to show love to our brethren, kasi nga 'di ba sa 1 Corinthians 13:13 sabi, but the greatest of this is love. So let's continue to love one another as brothers and sisters, at patuloy natin silang pakitaan ng hospitality, pakitaan ng pagmamahal, na welcome sila sa ating church, sa ating community, sa ating family, church family. So we continue to love one another, and welcome sana natin yung mga strangers or yung mga tao na, lalo na po yung mga hindi pa nakakakilala kay Lord, yung mga hindi pa nila natatanggap si Jesus Christ as their personal Savior and Lord. So that's why, yun po yung theme natin. In line pa rin ito, in honoring Christ's commission, yun nga na sana mag-win tayo ng souls for the Lord. So, yun po yung ating theme on Sunday. So, bakit nga ba kailangan kasi natin mag-win ng souls? Kasi po, everybody needs to be part of a community or church. Everybody needs to be part of community or church. Bakit? So why? Because number one, we need to have accountability partners. Alam nyo, this has worked for me. Nung naging member ako ng church on a hill, Christian community, nagkaroon ako ng accountability partners. Ano po ba yung mga accountability partners? People that you grow together with. Or people na who you learn together with. So, ito nga po yung kinikwento ko kahapon na kami ay nag-start sa Bible study. So, actually, ang Bible study po, ang Tuesday Bible study po na yon ay hindi po natapos nung nag-start ang church, nung nagkaroon na ng services. Patuloy pa rin po yun. Patuloy pa rin po kami nag-meet every Tuesday until the pandemic started. Doon lang po kami hindi nag-meet. But before that,
talaga pong unless may bagyo, unless may may emergency or may sakuna or meron kaming may hindi available ang bawat isa or may mga personnel na pupunta ng bawat isa, nagmi-meet pa rin po talaga kami. The same people who met 17 years ago, nagmi-meet pa rin po kami every Tuesday after work. So, because we have become accountability partners. Kumbaga parang we wanted to grow together spiritually, yung gusto naming matuto. Ano, as most of us were part of parang member, parang yun din po kasi yung small group namin, and we, some of us were prayer partners, and so we were also accountability partners in the sense na we check up on each other. Kumbaga parang, oh, ano, kumusta na ang buhay-buhay, ano yung pinagdadaanan mo, ano yung kailangan mo, kailangan mo ba ng prayer, may prayer request ka ba? So, yung Tuesday group na yun, naging kami po yung mga naging parang naging accountable kami sa spiritual growth ng bawat isa. So, tinitingnan namin na nag-grow kami together, nag-aaral kami together. So, hindi po kami nauubusan. Minsan, nag-iisip na kami noon din na pastor, ano pa ba yung hindi natin napag-usapan? Anong topic pa ba? But, there is always, the Lord has always blessed us with wisdom, ano, na meron at meron kaming mapag-uusapan every Tuesday. So, you need to be a part of a community para may ganun kang accountability partner, no? Na meron kang makakasama na mag-check up on you. Ano ba yung ano ba yung status mo? Baka infant ka pa rin. So dapat nag-grow kayo together, eh, pray together, yun nga po, as a small group. Okay? And number two, you need to be part of a community para magkaroon ka ng mga encouragement partners. Ito po yung mga tao din na magli-lift up sa'yo when you are down. Or kaya, pag may mga pinagdadaanan kang trials, yung makikinig lang sa'yo. Bibigyan ka ng comfort, mag-share sa burden na dinadala mo, ipag-pray ka, or kung kunwari, kailangan mo ng financial assistance, these people are also willing to share or to tulungan ka din financially, parang ganun. So, and there are instances kasi na i-share mo yung burdens mo, i-share mo yung trials mo, also they encourage you. But at the same time also, you share your victories. So, napakaganda rin po na kapag meron katulad ngayon, di ba? Marami yung mga nag-graduate na, may mga ikinasal, may mga anak, may mga ikakasal. Or you share also in your victories or in success o yung mga promotion pag na-promote sa trabaho, di ba? So, meron din mag-encourage sa'yo to go for a higher position or to nahanapin ko ano yung ministry na saan ka nakaka mas magagamit ni Lord, ganun. So sometimes your encouragement partner also will just give you a hug. Minsan, 'di ba, meron tayong may mga times na kailangan mo lang ng may yumakap sa iyo kasi hindi naman kailangan na bigyan ka financially or encourage ka sa words or minsan talaga kailangan mo lang ng yakap. Diba? Or, yung yan, sabi ko, makikinig lang, yung bigyan ka lang ng time, bigyan ka lang ng oras, especially when you need it. So, ang sarap po na maging part ng isang community na kung saan kayo ay nagiging encouragement partners. Okay? Number three, maganda rin po na maging part
ng isang community para meron kang ministry partners. Kasi minsan nga, nakaka-burnout yung ikaw lang yung gumagawa ng lahat. So maganda po yung may maging part ka ng isang community para you find people you can work with. So, or you share share your vision, your mission, or ano man yung gusto mong gawin para sa Panginoon. So, yung mga parties na pwedeng kakasama kayo sa worship ministry, or kids ministry, follow-up ministry, intercessory ministry. So, napakasarap po na maglingkod sa Panginoon, lalo na kung meron kang group or meron kang mga partners na kasama na kasama mong nag-work. Kasi minsan kung, di ba, pag the work is heavy, they can share with you, or minsan na-stuck ka din na paano ba ito gawin, or sila naman yung magbibigay ng ideas. Or dahil nga isa kayong body of Christ, yung mga talents nyo, yung skills nyo, iba-iba rin para nagagamit talaga siya for God's work or for the ministry. So, marami pa pong mga pwedeng reasons para maging part kung bakit kailangan tayo maging part ng isang community. But at the same time po, hindi lang dapat para sa atin. Kumbaga parang lalo na pong nobless na tayo, no? Kung tayo ay nakikita natin na nag-grow ako dahil may mga accountability accountability partners ako. Or minsan yung burden ko or yung trials ko hindi masyadong heavy kasi may mga partners ako na kasama ko na nagpe-pray para sa akin, or who just give me a hug when I need it. Or yun nga, yung work para kay Lord ay hindi na ganun kabigat kasi marami na kaming tulong-tulong para sa ministry ng Panginoon. Kung yun po yung na-experience nyo, hindi ba maganda na hindi lang ikaw? Sana yung iba rin. Makita rin yung saya, yung joy na nararamdaman mo na maging part ng isang community, ay sana maramdaman din nila. So, sana we are encouraging. We are highly encouraging everyone na sana nga makapag win one tayo for the Lord. And upang, ayun nga, this is in line with still honoring Christ's commission. Our commitment to honoring Christ's commission. Ayun. So, maraming salamat po muli, at we pray na sana nga sa ating nalalapit na anniversary, makapag-invite tayo ng one, at least one. Pwede naman pong 10 kung kaya po natin. But ang encouragement po natin ay to win one for the Lord. Manalangin na po tayo. Hallelujah! Maraming salamat po muli as we celebrate our 17th anniversary, O Lord. We know that you are continually blessing us, blessing this church, blessing this community. O Lord, na nakakakita kami ng mga partners namin in the ministry, partners namin, accountability partners namin, kung saan we can grow together, we can check up on each other, or nagkakaroon din po kami ng mga encouragement partners kung saan po kami ay nabibigyan ng encouragement or comfort, lalo na po pag kailangan namin. And nagkakaroon din po kami ng partners sa aming mga victories at mga success. So Lord, we pray na sana bawat isa sa CECC ay magkaroon ng burden na mag-win one, at makapagdala nga po sa church, at or makapag-encourage na maging part ng CECC or maging part ng aming online ministry. Lord, we pray na
Kung hindi man po kami physically able, Lord, na makadalo sa anniversary, sana nga po ay makawin din kami through the online ministry. Sana po ay mas marami pa kaming ma-reach out at ma-share ng word ng Panginoon. Lord, we pray that lahat sana ng members ng CECC will be able to win one for the Lord. Lord, we pray na sa mga tao na gusto sana namin i-invite, we're praying, O Lord, na sana maging receptive sila, na sana ay makita din nila yung joy na nararamdaman namin at makita din nila ikaw sa amin upang ma-encourage na namin sila na maging part ng CHCC para ma-win namin para sa inyo. Not for CHCC, but for you, O God. For you, Lord. Gagamitin mo lang po ang CHCC upang maging mas mapalapit sa iyo. Gagamitin lang mo lang po kami, ang community namin, O Lord, para ma-win po siya para sa Panginoon. Lord, thank you. And again, we pray that you continue to bless our church, continue to bless all the members, bless all the people na nakikinig ngayon. May they be encouraged by your word this morning, and may they have the willingness, O Lord, to win one for you. Thank you, Lord. And we pray na sana po ay i-bless mo ang pagse-celebrate namin ng anniversary on Sunday. Thank you, Lord, sa lahat ng gagamitin mo, sa speakers, sa music ministry, sa dancers, sa performers, sa mga mag-lead ng prayers, sa mga MCs, O Lord, sa mga usherettes, at lahat pa ng gagamitin mo for the celebration of the anniversary, Lord. I-protect mo po kami, i-bless mo po kami upang maging maayos at maganda at maging successful ang pagse-celebrate ng 17th anniversary ng CHCC. All this super in Jesus' name. Amen.